Yung mga YouTuber dyan na may pakay sa post office, eto na ho yung item. Shoutout nga pala kay meron ho siyang sarili niyang heat sink. So itong alambre na to, ganun lang ho kadali. Yun na yun, ano? Ibabalik na lang natin tong alambre. Ito ho yung low niya, mga kalustreds. What is up, mga kalustreds? Andito tayo ngayon sa Plaza Independencia. So galing tayong post office. May kinuha lang ho tayong package, ano, may dumating kasing package kanina. So ito ho yung package. Maraming salamat ho sa banggood.com sa pagpapadala sa atin itong, let me just check, kunin lang natin dito. Ito ho yung binigay ng banggood.com sa atin, sponsored ho ito nila. So titingnan natin doon pagdating natin sa bahay kung anong laman nito. Nga pala, sa mga taga Cebu dyan na nagwa-wonder kung saan ba yung post office dito sa Cebu, halimbawa may kukunin kayo na pin or may i-claim kayo na something from Google or yung mga YouTuber dyan na may pakay sa post office, ito ho yung parang ano niya. Ito ho yung Plaza Independencia. Diretso lang kayo dito sa may Fort San Pedro. Tapos sa likod ho niyan, andyan yung post office. Diyan kayo dadaan. So yung mga YouTuber dyan na hindi pa dumadating yung mga pin nila, puntahan nyo na lang dito sa post office. And again, maraming salamat sa banggood.com sa pag-sponsor nitong item na ito. So i-check natin mamaya later. O kung ano man ito, kung parte ng motor, i-install din natin at magkakaroon tayo ng tutorial. So see you later, mga kalustreds. What is up, mga kalustreds? So welcome back, ano. So dito ho natin i-install basically yung item na pinadala sa atin ni banggood.com. At malalaman natin ngayon kung anong item yan. So here it is. So ito na ho yung item na natanggap natin from banggood.com. And thank you very much again kay Miss Echo sa pagpadala nito. Siya ho talaga yung nag-asikaso sa lahat. Siya po ay from banggood.com. Ang banggood.com, mga kalustreds, ay nakabase sila sa China. So parang Shopee lang ho din sila. At they're like an online shopping, similar to Shopee lang talaga. Ang diferensya lang niya is lahat ng mga produkto nila ay nanggagaling talaga sa China. So again, thank you Miss Echo for this. And eto na ho yung item. Ito ang Night Eye Auto Lighting. Very simple to install na headlight po. So LED headlight at saka 9,000 lumens ho. Ang equivalent ho niya ng mga headlight, ma-mention ko lang yung mga equivalent niya ng mga headlight bulb, mga kalustreds. Tiningnan ko kasi sa Shopee at kinumpare ko kung meron bang mga 9,000 lumens sa Shopee nito tsaka 6,500K na color temperature. Ang price ho ng equivalent niya sa Shopee sa Shopee ay nasa mga 2,000 plus ho. Pero sa kung sa Banggood nyo ito bibilhin, nasa mga 1,000 plus lang, plus shipping fee na napaka minimal lang, hindi talaga siya gaano ka-significant. At meron pa ho yan, may description ho or may link ho kung saan kayo makakapag-download ng app ng Banggood at saka magkakaroon kayo pag first time ninyo ng download ng banggood.com na app. Meron kayong 10% discount nito pag ni-purchase niyo yung item. So check the description kasi may link ako na ilalagay kung saan nyo makukuha yung 10% na discount pag nag-order kayo. I-unbox na ho natin ito. Tingnan natin kung ano ang meron. So napaka-importante pala sa sa Sniper 150 na ito H4 siya. So ibig sabihin naka H4 socket na ho siya, yung tatlong socket na makikita ho natin mamaya pag na-install na natin sa dito sa headlight natin. So ito ho yung what's in the box. Naka-tape pa pala to. So ito, di na talaga ako nakapaghintay kanina, medyo bukas na siya. Balik lang natin to sa bag. Napakadaling i-install lang ho nitong headlight na ito, mga kalustreds. So ayan, what's in the box? Isang manual kung paano siya i-install kasi pwede din siya sa cars at definitely pwede din siya sa Sniper 150 natin kasi naka H4 socket na siya. At ito ho yung product manual niya. Apart from the manual, meron ho silang gloves. Parang operation glove kapag nag-i-install ka nito, pero hindi natin to gagamitin kasi may gloves na tayong sinusuot ngayon. So ito sasantabi lang natin. And the product itself, mga kalustreds, ito na ho siya. So ang operating temperature niya is nasa 40 to 80 degrees Celsius. So medyo mainit-init ho siya pag umaandar. Pero ang maganda ho sa
produkto na ito, ito ang Night Eye Auto Lighting, meron ho siyang sarili niyang heat sink. Parang sa computer din lang, 'di ba? Yung mga processor ng computer or laptop may heat sink sila na nag-absorb ng heat o ng init ng laptop. So, yan ho yung nasa loob niya. At apart from that, meron ho siyang built-in na super turbo na fan. So, ito ho yung parang electric fan sa loob na kusang umiikot pag umaandar na yung motor para ma-lessen yung heat. Basically, yun lang yung yung feature lang talaga niya, at dahil LED na, matipid yan sa at ang operating voltage ho ng LED light na ito, tingnan lang natin sa manual. So operating voltage niya is DC, ibig sabihin ho niyan pwede siya sa mga de-battery, so pwede sa motor, at ang range ng operating voltage niya ay nasa 9 to 32 volt. So akmang-akma kasi ang voltahe ng ating battery ng ating motor ay 12, 'di ba? Kung sa mga doon sa mga nag-i-install ng voltmeter, nagre-range lang 'yan from 12 to 13 to 14. So, akmang-akma kasi 9 to 32 voltage yung pwede kung saan pwede siya ilagay. So, ano pa bang ibang feature dito? So again, operating temperature nasa 40 to 80 degrees Celsius, but you don't have to worry, mainit ho yan talaga, but meron siyang built-in again na turbo fan at heat sink, so maa-absorb lang niya yung heat. So yun po yung basic feature nito, at ang maganda pa dito, kasi nga designed for cars itong LED na light ito. So dalawa ho ang pinadala sa atin ni Banggood, or dalawa ho ang meron sa box. So ngayon, magiging tutorial ho ito kung paano i-install itong LED headlight sa ating Sniper 150 na motorcycle. Napakadali lang. Again, ang indicator na pwede siya sa Sniper ay itong ganitong plug na ito. Dapat tatlo siya. So H4 socket ho ang tawag ng socket or plug na ito. Alright mga kalustreds, so let's get this thing installed na. So basically, ang kakailanganin lang natin dito, napakadali lang ho ng pag-install. So ang kakailanganin lang talaga natin is itong screwdriver at itong Allen key na pangbukas dito sa mga screw or Allen bolt na nandito. So una ho nating tatanggalin ang Allen bolt na ito dito sa center. So kung pinapanood nyo na ho yung mga tutorials ko before, alam nyo na kung paano to gawin. So pangalawang Allen bolt ho yung tinanggal natin ito dito sa spot na ito, at pangatlo naman ito dito, kung nakikita ho ninyo. At so natanggal na natin tong isa dito at isa dito, tsaka yung sa gitna. Punta naman tayo sa kabila, may dalawa pa ho tayong tatanggalin na so dito. Ayan, pang-apat. At panghuli na bolt ay ito dito. So ito yung pang-limang bolt. Ayan, so natanggal na ho natin yung 5 bolt. Ang una ho nating tatanggalin ngayon is etong cowling na ito. Ayan, so kung makikita nyo, may PHMT na. Wala pa ding nagbibip-bip ho sa akin, by the way, sa daan. Or para manghingi ng stickers, So tatanggalin na natin ngayon dito ito. So dito tayo una nating parang babaklasin dito, tapos pangalawa dito, at pangatlo dito sa gitna. Ayan. So dahan-dahan lang ho mga kalustreds. Dahan-dahan natin siyang iaangat. Careful lang dahil may mga pa ito dito, may mga ngipin pa ito dito, baka mapudpod. So dahan-dahan lang talaga. Ayan. So natanggal na natin. And dito na come in handy itong screwdriver na ito. So kita nyo itong dalawang Phillips screw na ito dito. Tatanggalin lang natin ito mga kalustreds. Ayan, so napakasimple, walang kahirap-hirap. Alright, so mga kalustreds, natanggal na natin itong cowling, pero bago natin tanggalin, at natanggal na din natin itong dalawang Phillips screw dito, but bago natin tatanggalin itong buong headlight hub, shout out muna tayo. Hindi ako masyadong handa today sa mga shout out. So shout out nga pala kay Justin Vidal, Black Area 19,
DK Moto 08 at KP22 Motovlog, Lito Ibalyes at saka kay Speedstar 87. So yan lang ho muna, may pa-shoutout pa tayo maya-maya sa video na ito. So tanggalin muna natin itong headlight hub na ito. So basically, ang pagtatanggal ng headlight hub na ito ay madali lang. So una natin gagawin dito. So papasok lang natin tong daliri natin dito, tapos itukod itong ating hinlalaki dito, tapos ayan. Ngayon sa kabila naman gawin natin to from here. Teka, change the camera angle. So from here, ayan, parang iano nyo lang, ititrace nyo lang at saka ganon. At ganon lang basically kadali, ano. So iangat lang natin to dito. Ayan. Lipat lang natin yung angle ng camera. Ayan. So ito, angat natin tsaka hawiin. At bago natin tatanggalin ito, kasi nakaano siya, nakapasok siya dito sa, tawag dito sa clutch, tatanggalin lang natin itong socket nya. Nakikita ba? So ayan yung H4 socket mga kalustreds. So kita nyo, magkapareho. At saka natin bubunutin itong headlight hub. So ganito ho yung pag-disassemble or pagpapalit ng headlight mga kalustreds, ano. Ang una ho nating tatanggalin dito is itong rubber na ito. Kung nakikita ninyo, ayan ho, itong rubber na ito. Ang gagawin lang natin, napakasimple lang, bunutin lang natin ng padahan-dahan hanggang sa matanggal. Ayan mga kalustreds. So natanggal na ho natin yung rubber. Ito na ho yung headlight natin. Ang kaibahan ho, itong stock na headlight or headlight bulb natin, built-in na ho yung socket nya dito sa katawan nya. Whereas dito sa COB2 headlight na ano natin, natanggap natin from Banggood, may wire ho siya. At eto, may parang space siya dito, or parang nag-o-occupy siya ng space pag na install na natin dito. So basically, pag naglagay kayo ng ganito, parang ang counterpart kasi ng headlight na ito dito sa Pilipinas ay yung F2. Kung familiar kayo sa mga headlights, so parang ganun lang din yung quality nito. So basically, pag ito ang ginamit natin or yung mga F2 type na mga headlight, hindi na ho natin mababalik or mai-install yung rubber nya. At hindi naman na natin din kailangan ng protector, sapagkat waterproof or rainproof or whatever proof you wanna call it, nagwi-withstand ho siya. Hindi ho siya natitinag ng ulan, ng tubig. So okay lang kahit wala itong rubber na ito. Alright, so let's get this thing installed. So ang susunod ho nating tanggalin after nitong rubber is ito namang, so itong alambre na to, tatanggalin siya natin sa pamamagitan ng paggamit nitong Phillips screwdriver again. So dahan-dahan. So very careful ho tayo kasi pipitik ho ito, or baka kasi tamaan yung mata ninyo pag nag-ano kayo. So dahan-dahan lang talaga, or kung pwede, hawakan nyo na lang para hindi siya pumitik or pumunta ng malayo, anong tawag dyan? Nahirapan na ako sa kalisod. So natanggal na ho natin itong maliit na screw. Basically, matatanggal na natin itong walang kahirap-hirap ng alambre na ito. So tabi lang natin at ganun lang ho kadali. Tanggal na natin yung headlight natin. Ito yung stock natin na halogen na headlight, at hindi ho ito LED. So basically medyo mahina yung niya, yung light niya, compared talaga sa mga LED, So ngayon ipapalit na natin. Basically ang gagawin lang natin is diba, ito yung forma ng headlight niya. Ngayon ang posisyon ho niya, kung nakikita ninyo, diba, may tatlong siya, may tatlong ipin. May isa dito sa gitna na malaki, at yung dalawa sa baba medyo mas maliit ng konti sa ipin nito sa taas, or sa itong isang ipin na ito. So ang posisyon ho niya, kasi ito yung indicator na ito yung high. So ganito yung headlight hub natin. Pakita lang natin, headlight hub natin. Tapos yung headlight nasa itaas ho dapat itong ipin na malaki. So yes, yung ipin na yan. So basically ganyan lang ho yung position niya.
So yan yung nag-i-indicate na ito yung high. At maaakma ho siya dito kasi may mga trace din ho tong hub natin dito kung nakikita nyo. Ito, tsaka ito, tsaka ito. Kung mababaliktad nyo man ho ito, hindi ho yan siya magkakasya o hindi aakma talaga. So ganito. So again, ang ipin na malaki ito, nag-iisa lang ito. At yung dalawa na medyo maliit, nasa baba ho sila. So ganito ho yung posisyon dapat. Ayan. Tapos basically mga ka-loose threads, yun na yun ano. Ibabalik na lang natin tong alambre. Babalik na rin lang natin basically yung process. So itong alambre na to, by the way, shout out nga pala kay Kuismak Motovlog kasi sa kanya ko nakuha tong idea na ito kung paano mag install ng headlight hub ano. So itong medyo may baluktot na dulo na ito dito, ito yung ipapasok natin sa here. Ayan. Tapos, itong paa niya, puposisyon lang natin. Ibabalik ho natin dito kasi kung nakikita ho ninyo, may trace ho dito. Dapat dito siya uupo. Itong line na ito. So, dapat dito siya uupo sa kung saan natin, kasi 'di ba diyan natin nilalagay yung ano, yung screw or yung Phillips screw. So, dapat iuupo lang ho natin siya ng dyan sa trace na yan, tapos ibabalik natin yung maliit na screw. So dito dapat nakaupo na siya dyan sa trace nya. Ayan. Alright, saka natin ibabalik tong Phillips screw na ito na maliit. So basically mga ka-loose threads, ganun lang ho kadali, at saka babalik ta rin na natin yung mga process na ginawa natin kanina. And like I've said, hindi na ho natin mababalik ito kasi hindi naman built-in yung socket niya or yung plug niya. Kita nyo may wire siya. So pwede nyo itong i-keep or ibenta nyo kung ano, basta kayong bahala kung anong trip nyo. Basta eto na ho yun. Oh, 'di ba? Ito na yung fan niya at saka nandito yung part, yung heatsink niya. So wala ho kayong problema. Medyo iinit lang ho ng bahagya itong dito pag nagamit nyo na itong headlight na ito. But again, huwag kayong mag-alala, normal ho talaga yan kasi again, yung operating temperature niya is 40 to 80 degrees Celsius. So pero may mga heatsink naman siya at sariling fan na umiikot dito. So huwag kayong mag-alala mga ka-loose threads ano. So now let's get this thing mounted, or mounted ba term niyan? So let's install this again. So pag i-install, babalik ta rin lang natin yung process ganito. Pasok dito sa clutch, sa clutch lever pala, at saka ayan, akmang-akma ho dito mga ka-loose threads yung plug. So kumbaga plug and play lang ho ito talaga. At make sure nga itong mga ipin na ito, kasi ito yung usually yung magiging problema ko na pagkapasok ko baliktad pala, so hindi mapapasok ngayon yung mga bolts. So make sure lang na in place sila. Ayan, tsaka ito, pipress lang natin. Kailangan sa ilalim ito ng brake lever. Pasok, pak. Tapos ayan, so i-press lang natin ito dito. Tapos ayan, installed na ho or na-lock na ho dito. Sa kabila naman ng pag-lock ay pag ganito. So press natin. Press, ayan, makakarinig kayo ng parang lagitik or tawag dito, parang pitik na indication na umakma siya. Ayan, tapos press pag ganon. So ganon lang ho yung pag-i-install. Madali lang mga ka-loose threads. So ibabalik na ho natin yung mga screws. Etong dalawang Phillips screw na ito, ibabalik na natin. So ayan, hahayaan ko na muna itong LED headlight na ito dito. Ite-test lang ho natin basically. Gagamitin pa natin ito ng ilang araw just to test kung ano talaga yung quality niya, no? Pero at least yung basic na discuss ko na sa inyo. So babalik lang natin tong cowling. Unahin natin tong mga ipin dito mga ka-loose threads. Pag na put in place na, ayan, so ipipress na natin to dito. Press everything. Tapos etong part na ito dito, itulak nyo lang pag ganon, pag ganito. Ayan, makakarinig kayo ng pitik, meaning na lock na ho yan. Yung tatlong screw na or yung tatlong clip na tinanggal natin dito kanina, na lock na sila pag nakarinig na kayo ng pitik.
So that's the indicator. Tapos balik na natin yung mga screws or mga Allen bolts. So unang Allen bolt dito. At pangalawa naman dito. Binabaliktad lang ho natin basically yung ginawa natin na steps kanina, no? At habang ginagawa ko ito, susubukan nating makapag multitask. Titingnan natin kung mababasa natin itong mga kodigo ng shoutouts dito. Ayan, so pangalawang batch ho mga kalustreads ng mga nagpapa-shoutout. Shoutout kay Gerald Esteban, kay Ariel Orozco, tsaka kay Jeffrey Reyes, at tsaka kay Kevin Clyde Manayon. At shoutout din sa kaibigan natin na nasa Kingdom of Saudi Arabia, si Crizanda Agustin. At kay Ricky, Tortusa. Sorry ho, kasi medyo minadali ko na talaga yung handwriting ko kanina. So basta Ricky, R-I-Q-U-E. Shoutout to you, Paps. Ayan, so may panghuling batch pa ho tayo ng mga isa shoutout. Later na lang ho ito after natin matest yung LED na in-install natin, ano. So balik muna natin itong pangatlong Allen bolt na ito dito. Napakadali lang mga kalustreads, ano. At ang panghuli mga kalustreads ay itong Allen bolt na ito dito sa gitna. Alright. So again, hindi na ho natin nagamit itong rubber na ito. So i-keep lang natin ito dito. Kasama nitong headlight natin na ito yung stock na headlight natin. So ayan mga kalustreads, na install na ho natin tong LED headlight natin dito. Ngayon it's time for a test. Excited na ba kayo? So ito ho ngayon yung stock. So yan po yung low niya na light. And ito naman yung high. So ayan ho yung parang lumens niya. Ikukumpara natin sa stock kanina. Ito na ho yung LED headlight natin mga kalustreads. Ito yung low niya. Sorry, naka-high pala yan. So yan yung low ng ating LED headlight. At ito naman ngayon yung high niya. Ito yung stock. Ganito yung kanyang liwanag mga kalustreads. So ito yung low niya. Ay itatry naman natin ngayon yung high. Ayan. So yan ho yung low and then again yung high. At ngayon susubukan naman nating sindihan, ano. Sisindihan natin ngayon yung LED headlight na ating in-install. So ito ho yung low niya mga kalustreads. So sana nakikita nyo ho yung difference. At ito naman yung high niya. Ayan, so be the judge mga kalustreads. And let me know in the comment section kung mas maliwanag ba ito o hindi. And that's pretty much it, the comparison between the stock and the LED headlight. Alright, so ngayon mga kalustreads, ang panghuling batch ng ating mga shoutout. So shoutout kay Kamote Moto, Roxanne Coretico, at kay Pain Cream. Shoutout din kay It's Me McCall. At shoutout din kay Ken Elaco, Lapu-Lapu City. Ay, from Lapu-Lapu City ho, si Ken Elaco. So kapitbahay lang ho namin dito. At kay John Salante from Tejero, Cebu City din. At kay Randel Baldoviso. At ang panghuli mga kalustreads, Mark Spencer Reyes. Woohoo! So again mga kalustreads, i-visit nyo ang banggood.com. Ang website ho nila ay www.banggood.com. So banggood.com. Maglalagay ako ng mga links sa description below. Kasi 'di ba sabi ko kanina magkakaroon kayo ng 10% discount kapag nag-order kayo sa banggood.com at first time user kayo ng app. So gamitin nyo lang yung link na yun na ilalagay ko sa description below para maka-avail ng 10% discount. At
Nagsusupport na din ho sila kagaya ng Shopee, mga kalustreds, which is sikat na sikat dito sa Pilipinas. Ang Shopee din naman, may mga items din naman sila na nanggagaling talaga sa China, or most of their items are actually coming from China. And ang Banggood.com, mga kalustreds, ay nag-o-offer na din sila ng cash on delivery. So apart from the 10% discount, pwede siyang cash on delivery on selected items, or basta i-check nyo na lang yung website nila or yung sa app. Once again, maraming salamat sa Banggood.com sa pag-sponsor ng LED headlight na ito. At ito na ho yung ginagamit natin ngayon, mga kalustreds, ano? Kung ikukumpara nyo sa mga footages ng mga previous videos ko, nagamit ko pa lang yung stock na headlight, abay, malaki talaga yung kaibahan, mga kalustreds. And maraming salamat din kay Miss Echo from Banggood.com sa pag-asikaso ng lahat, yung pag-deliver ng item at palaging pagpa-follow up, pagtatrack ng orders. Really thankful talaga. Marami pa silang mga binibenta sa kanilang website actually. So please do check their website. If not their website, download their apps. Again, to get the 10% discount pag nag-order kayo. So that's about it. I think I'm gonna have to end this moto vlog right here. Ride safe kayo always, mga kalustreds. And as always, peace!